Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Para ikwento sa atin ang kwento ng kanyang determinasyon at inspirasyon, ating makakasama this morning si Engineer Bryan Estaris mula Bulacan na tubong Pangasinan. Masantos yung kabusan, Engineer Bryan Estaris, and of course, welcome to Mornings with GMA Regional TV. Masantos siya, kabasan mo at sikay namin. At ito na nga, first of all, congratulations, Engineer, for being on top sa September 2021 Electrical Engineer Licensure Exam at sa Master Electrician Licensure Exam. Just curious, anong pakiramdam na hindi lang isa kundi dalawa sa iyong exams ang iyong naipasa at top-notcher finish pa? Yeah, I'm happy about it po. Masaya ako sa nagawa ko. Masaya ako nakikitang proud yung mga kaibigan ko na ipagmamalayan nila na kaibigan ako, na masaya din po na nakikita yung saya sa mga teachers ko, sa mga past teachers ko na doon ako nag-aral, na teacher sila, na taga Pangasinan sila, ganun. Wow. Ayun po. Masaya ako makita yung effect ng achievement na yun for some time. And I'm sure you are on cloud 9 at the moment. But you know, Bryan, medyo unusual itong journey mo kasi dalawa yung exams, di ba? Paano yung naging preparations mo? Lalo't lalo na magkasunod yung tinake mong mga board exams. Ano yun? Di ka ba na-pressure? Or how did you handle the preparations for this? College pa lang po, nakiki-contest na po ako sa nationals. Wow. Representative din po ako ng PUP para sa national quiz show, and nag-champion na rin po ako doon. Kaya may experience na po sa ganung mga events. Parang trinit ko po na competition yung exam, hindi as an exam na Bryan, ano yung nag-inspire sa'yo para maabot yung pangarap mo na yan? At syempre, para kanino ba inaalay yung achievements na naabot mo, Engineer Bryan? Ayun po. Well, I don't know if you're aware, pero PUP is the biggest state university sa buong Pilipinas. Ibig sabihin din nun na yung mga estudyante doon ay mostly galing sa hirap. Inaalay ko yun sa bawat PUP yan kasi personally, nakapunta na ako sa mga bahay nila, nakita ko yung hirap ng buhay, tapos sobrang nagpupursige po. Nag-apply din naman po yun sa karamihan ng estudyante sa mga state universities, parang gano'n. So ano yan, kumbaga, if I just can say, kumbaga larawan ito ng karamihan sa mga estudyanteng Pilipinong nangangarap, talagang tumayo at naghirap, nagpursige sa kanilang mga pangarap. And I can see that you can be a very good symbol to many of the Filipino students right now who are struggling but are fighting for their dreams. Now, Bryan, noong high school at elementary days mo, have you been conscious about your grades? And ano yung naging motivation mo noong college ka at nag-aaral ka ng mabuti? Noong high school at elementary po, ako po yung type ng estudyante na carefree lang, parang hindi masyadong nag-aaral. Pero don't get me wrong po, lagi naman akong napipili para sa mga contest. May nakikita lang, parang in description po sa akin ng mga naging teachers ko is lazy, parang pero nung nag-umpisa na po yung college, hindi ko rin po alam kung paano yung nangyari, pero sobrang motivated po ako. Dahil na rin po siguro yung expectation ko na yung mga kaklase ko is galing sa mga science high school, sa mga malalaking high school sa Manila. Ganun. Ano yung difference dapat ng approach ng pagre-review mo if you really want to do well in your examination? More so if you really want to hit number 1 doon sa ranking. Yeah, mahirap po yung for top-notcher yung goal kasi sigurado marami ka ring magagaling na kalaban. Tapos maliliit lang yung pagkakaiba ng magiging scores nyo. Pero point something lang. Ayun po. Siguro sa akin, yung during the COVID, nag-self-review na po ako. Ano yung lesson, Bryan, na natutunan mo sa experience mo bilang top-notcher, of course, at anong mensahe mo sa ating mga viewers?
ayun po. So, there are times in life na magiging defining moments ng buhay nyo at kung ramdam nyo na kaya nyo at worth sacrificing yung venture, go for it. Yes. But most of the time, don't stress yourself. You need to be contented and be grateful for what you have right now. That's correct. And of course, syempre, katulad nga ng sinabi ni Bryan kanina, just manage your time. If you are doing a lot of things while you are focusing on a particular goal, do not miss a particular day on contributing to the achievement of the big goal that you have. Thank you so much, Engineer Bryan, and congratulations on your milestone. I'm sure a bright future is ahead. Thank you din po. Maraming Thank you salamat po. Diyan lang po ay mga kapusong, babalik ang mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.